Hey, what is up guys? It's me again from KPH. So for today, as promised, i-review natin tong Dark Flash DLM21 uh, gaming case. Of course, ng Dark Flash. Uh, Tignan natin yung features niya, build quality. Yan, i-walk around ko kayo sa kung ano itsura ng case overall. Maliit lang siya no, for uh, micro ATX. Pwede rin mini ITX. Ayan, meron ako in-install. Ito yung kasama sa 20,000, ay 15,000 build na ginawa ko last. Uh, liling ko na lang sa baba kung gusto nyo. This is worth 15,000 pala itong, itong build na to. So kung may kita nyo, no, wala akong video card, wala pa akong mga fans. Uh, hindi yun kasama sa 15,000. No? Isa sa mga magandang feature ng case na to is, uh, kung titingnan nyo, is yung, ano niya, yung swiveling. Uh, tempered glass nga pala to, yung ano, Ayan. This swivel siya. So, madaling mag-access sa uh, mga components, sa mga parts. Madali niyong palitan. At uh, hindi niyo na kailangan ng screw. Ito, hihilahin niyo lang. Ito. Napakadaling i-access ng mga buksan, actually. Uh, at madali rin itong uh, tanggalin. Actually, ililift niyo lang to at matatanggal na yan. So, ang isang downside naman ito is sa front. Wala siyang mesh. I mean, hindi siya hindi, hindi siya butas-butas. So, walang pupuntahan yung hangin. Hindi siya makakahinga. So, saan hihinga yung fan? Kung nuwari, lalagyan nyo ng fan dito sa harap. Pwede kayo maglagay ng radiator dito, no? na uh, 240 mm na radiator pwede dito. Pero, yun nga lang, downside, wala kayong hingahan. Kung hindi, dito sa kabila. Ito lang yung hingahan nyo. Napakaliit which is yun yung weakness nitong case na ito. Isa, isa yun sa mga weaknesses nung case na ito. Ito naman yung I.O. niya sa taas, power button, isang USB 3, uh, dalawang normal na USB 2, uh, microphone, and headphone jack. So, so far, base, very basic lang naman, walang type C, yun lang, walang reset button, at ito naman is magnetic filter. Pwede rin kayo maglagay ng ano, dalawang fan dito or 240mm na radi radiator. Um, uh, dito rin meron siyang pwede lagyan ng isang fan dito, uh, 120 rin. At isa pang downside dito sa case na to is hindi siya, wala siyang rubber grommet dito. So kung mapapansin nyo, may, kung may cable kayo sa likod, makikita siya. Very minor lang naman. At ano na yan, personal preference. Pwede nyo lagyan ng dalawang SSD. Alam ko pwede rin sa likod kung ayaw nyo makita yung SSD. Pwede rin sa likod. Ayun uh, lang. Wala siyang ano dito. Hingahan dito. So, close lang tong PSU shroud. Compared sa iba, no, may butas dito. Makita yung brand ng PSU nyo. Sorry, medyo madumi na. <laughs> madumi na kasi ano to eh. 3 weeks na. Kahit walang fan, nag-accumulate siya ng dumi. Apparently. Ano lang yan. Mamaya lilinisan natin. Sensya na kayo. Ito, meron siya uh, very minimalist na logo dito. Dark flash. Very simplistic lang yung design niya. Ano? Very clean. May white version ito. At kung nagtatanong kayo sa presyo, ay sige, ilalagay ko na lang dito sa video yung price. Pero very affordable siya. Pasok na pasok siya. Lalo na if, kung budget niya is around 15,000. Ipapakita ko rin sa inyo yung ano, sa screen yung white version ito. I think mas maganda yun compared dito sa black. Pero it's a matter of preference na lang din. Kung ano yung mas gusto nyo. So, yun lang naman, no. Buksan natin tong side panel. So, yan. Ito yung likod niya. Shinov ko na lang lahat ng cables dito kasi marami akong hindi ginagamit since wala pa akong mga fans. So, nilagay ko muna dito. Pwede rin kayo maglagay ng isang uh, 3.5 na hard drive. Tapos, dalawang SSD dito. Tapos, actually, very simple ano. May mga cable cutouts. Sharito, pwede nyo padaanin dyan. I-cable tayo nyo. At ito ay daanan ng uh, front panel na ayo. Very simple lang yung, yung design ng case. At medyo maliit lang yung, ano, no, yung space dito, yung gap dito. So, if ever marami kayong cables, medyo masisikipan kayo rito. So, ang build na to, kailangan hindi kayo masyado maraming uh, accessories kung hindi baka maging crowded tong likod nyo. Ito kasi wala pang video card, wala pang wala pang fans kasi for sure kung gusto nyong medyo kumikinang yung PC nyo, RGB, talaga magiging messy yung likod nyo. Ito kasi very simple pa. Malinis pa yung pagkaka-cable management pero pag dumami yung accessories nyo, makikita niyo yung weaknesses nitong nung case to. So tatlo yung weaknesses for me lang naman is yung airflow sa harap, tapos yung walang rubber grommet dito so kita yung mga cable sa likod tsaka medyo manipis yung yung uwang dito for cable management din pero so far very basic lang tong case na to uh, sa temp naman no nagnaka game ako sa kanya pero hindi siya yung kasi tong ano na to, wala pa akong video card so hindi ko ma fully yung temperature niya so ginagamit ko lang is yung integrated Uh, GPU, nung CPU ko. Yun sa likod naman, no. Meron siyang apat na PCI slot, uh, hindi siya yung quick release, no. So kailangan 'yung tanggalin 'to uh, manually. So minor complaints lang din, hindi siya easy access, uh, which is uh, okay lang din. Sa mga gustong mag-build ng budget meals lang na gaming PC, uh, ililinin ko na lang din sa baba yung specs nitong PC at mag na lang kayo ng mga fans for optimal uh, gaming performance. Ah uh, mas maging stable yung system nyo hindi mag-overheat. Pwede dito yung masaya, dito kasi to medyo ano lang talaga to. 15,000 build so you don't expect more from this from this PC for light editing, pwede, light gaming, like e-games pwede rin. So yun, no? so overall okay naman siya, no. Marerecommend ko siya sa mga gustong mag-build ng PC nila, sa mga hindi masyadong gusto gumasa sa PC, sa PC case sa halagang ito very very affordable ay lilink ko rin sa baba sa PC hub ko na bilito doon ko yung doon ko lahat ng components ko so hopefully nakatulong ako at na uh, nabigyan ko yung linaw dito sa case na to at uh, yun lang naman maraming maraming salamat sa panonood and I'll see you guys on my next video